So we have here basic statistical analysis in SPSS. So by this, we are handling what we call data. And before we handle data, it is very essential for us to have what we call an acceptable, a valid, or a good kind of data. So how can we ensure a valid and good data? Here's the big question: how to have the best and acceptable data? So to have the best and acceptable data, I think if we both experience measurement and evaluation, the most common there is we must have the validity of the data. That is one only of the aspect. In the validity of data, instrument that can be submitted in terms of validity of data. Example of the instrument formats that can be subjected for validity are checklist, multiple choice. We have also structured interview guide. So when we say validity, we are going to verify if the content really measures the things that is about to be measured. So in terms of reliability, we can subject reliability the following formats. Checklist can be submitted into reliability. Multiple choice can be submitted also in terms of reliability. Also, under multiple choice, among all the common used instrument in research, multiple choice type of questionnaire or multiple choice type of instrument is the most, shall we say, tedious. Yun ang pinakamahirap na i-prepare because after you compute, after you determine the validity, if your instrument is valid, then after you determine if your instrument is reliable, you need to determine the every item's index of discrimination. You need also to determine every item's index of difficulty. Baka napakahirap ng item po ninyo. Remember, in our philosophy, in a basic principle, I mean, of creating questionnaire, an item must not be too hard and too easy. So, hindi dapat yun sobrang dali, hindi rin sobrang hirap. So, sa index of discrimination naman, sinusukat po natin kung dapat nang i-discard yung item o hindi. May sarili rin po yung computation, yung index of discrimination. Yung index of difficulty, may sarili din po yung computation. And lastly, plausibility. Sa plausibility po, yung item po, yung item of choice. For example, meron kang item number 1 and you have that question for item number 1 and you have a choices A, B, C, D. And the correct answer is letter A. If the correct answer is letter A, then lahat ng sumagot ay sumagot sa letter C. So ibig sabihin, yung item mo ay sobrang hirap. Since sobrang hirap siya, nararapat lang na i-discard yun kasi kahit isa walang tumama sa tamang sagot na letter A. So hindi mo dapat isali yung item na yon. At ang isang implication po under plausibility is that sa plausibility, ang principles ng plausibility, dapat lahat ng item ay napili. So kung ang correct answer ay letter A at lahat ng sumagot ay letter A, what is the implication? It simply implies your item is very easy because they got all the correct answer. Remember that in drafting your questionnaires so that we can achieve the best and an acceptable data, your item must not be easy, must not be so hard. So that is the principles. Now, what will happen if the plausibility of the item happens that you have 20 participants or 20 respondents? Then letter A, may sumagot na bata na 5. Letter B, may sumagot din na bata na 5. Letter C and letter D as well. So what will happen to the item? So maintain the item because other letter B, letter C, letter D is a good distractors. Remember, other choices stands as good distractors. But kung yung tamang sagot na letter A ay wala talagang nakapili doon, ang pinili lang nila ay letter B, C, and D, whereas the correct answer is letter A, ibig sabihin na sobrahan sa pagka-good distractor yung mga choices mo na iba. Kasi yung ibang choices napili nila pero yung correct answer ay hindi nila napili. So, nasobrahan sa pagkaganda ng pagkapang-distract ng ibang choices mo. And that concludes what we mean by plausibility. So, hindi ibig sabihin na nakita mo na mahirap ang item, titignan mo pa rin yung item mo sa bawat choices mo kung good distractor po ba sila o hindi. Para malaman mo na may item ka ba
na papalitan at may choices ka ba na dapat papalitan kasi yung choices na yon ay hindi po siya nagpa-function. Now, what is validity? So when we say validity, this is the ability of an instrument to measure what is intended to measure. So that is how we define validity. So ibig sabihin lang po nito, kung may punto po tayong gustong itanong, dapat yung itanong natin ay naaayon sa puntong gusto nating itatanong. We need to ask question necessary for the intended target result. So kung ang target mo ay magkaroon ka ng resultang kulay itim, so magtanong ka papunta sa kulay itim. Hindi na papunta o lumalayo ka na sa punto ng pakulay itim. So that is what we imply by validity. In terms of validity, we have this following category. We have validity that aims for stability. We have validity which aims for internal consistency. And we have validity which implies for equivalence. Now, in terms of stability, we have this test-retest. On this test-retest method under stability, sinisiguro po natin na magkapareho yung sa sinasagot ng dalawang grupo sa test at saka sa retest mo po. So, ginagawa po ito sa magkaibang oras. For example, ngayon, magte-test ka. Then, pagka-test niya, susukatan niya po yung reliability. Pagkasukat niya po ng reliability, may mga item doon kunyari na ma-discard, i-retest niya ulit. Tapos, susukatan niya ulit ng reliability. Isa po yun sa pwedeng mangyari. Sa internal consistency naman po, yung dalawang item, sineseparate mo po gamit ang split half method. At tinitignan mo kung homogeneous po ba ang characteristics ng data mo. So kung homogeneous po ang characteristics ng data mo, so it is considered also as internal consistent, or shall we say, again, a valid questionnaire. Another is equivalence. This is the very common type of validity. Ito yung kadalasang ginagawa ng mga nagre-research. Pagka-draft nila ng questionnaire, maghanap sila ng panel of jury o di kaya jury. It's either 3 to 5 professionals, which is, shall we consider that as expert on their field, especially on the specialization that the candidate for that certain course is applying for. So kung ang kurso mo ay for MAED Mathematics, therefore, ang magiging validator mo is yung mga, shall we say, doctors sa education. Ganon. Dapat nakalinyada doon. Tapos, i-rate nila, i-determine nila saan ba yung item doon na related sa statement of the problem mo, sa title mo, or sa concept paper mo. So, yun po ang ginagawa nila. Kaya, mag-check sila related, not related, needs revision. Pag-check nila ng needs revision, so automatic may ipopropose silang revision. Pag-check nilang not related, automatic discard yung item mo na yon. So, yun po ang ginagawa sa equivalence in terms equivalence type of validation. Ngayon, sa punto naman po ng reliability, when we say reliability, is the questionnaire is said to be reliable if we get the same similar answer repeatedly. So kung consistent po ang pagsagot ng mga respondents mo sa questionnaire mo, that is what we consider it as reliable. So ano ba ang mga purpose ng mga test, retest, split half, iterator? So I provided here a matrix. So ano bang sinusukat ng test, retest? Sinusukat niya stability over time. So kahit anong oras mo yan ikakandak, ganun pa rin ang resulta noon. So split half naman, ang sinusukat po nito, equivalence of items. So ibig sabihin, yung odd items mo versus even items mo ay magkapareho lang yung performance. So in terms of iterator, nakadepende po ito sa magre-rate kung saan po ang item base sa professional background nila, saan po yung item na pwede mong gamitin. Depende po yun sa kanila. So paano po ma-administer na magkaroon ka o magkakaroon ka ng successful test retest? So magkakaroon ka po nito ng successful test retest is pwede ka pong mag-conduct ng exam tulad ng sinabi ko kanina, exam sa una, then after a time, or shall we say, mag-test ka ng umaga, then ni-check mo gamit ang reliability, may item na nabawas, then check mo ulit, i-apply mo ulit, the same items, then test mo ulit ang reliability.
So, yun po yun. Next is, sa split half naman, i-correlate mo po ang performance ng dalawang items mo na ni-split half mo. It's either add even items yung pagka-separate mo o di kaya kung even numbers ang dami ng questionnaire mo, hatiin mo sa dalawa. At yun ang i-correlate mo. And also for iterator, as again, this is dependent on educational background of or expertise of the jury that you had choose. Kadalasan po sa graduate school, ang practice po it's either 3 to 5 juries ang ginagamit sa inter-rater sa pag-check po ng punto ng agreement between raters. So, I think this is a common principles that a questionnaire can be reliable but invalid. So, posible talagang mangyari yon. Lahat ng respondent mo sumagot sa item na yon. At lahat sila tama sa item na yon. Pero mali ang tanong mo. Tama nga yung kwan mo, yung mga sagot nila. Pero hindi naman yun ang tamang itanong dahil iba yung pinag-aaralan mo. So, posible yung mangyari. Pero, ang valid na questionnaire o yung questionnaire na tinatanong niya ang tamang tanong ay parati po yung reliable. So, yun po ang, shall we say, principle or nutshell behind the principle of this validity and reliability so that we can achieve the best and acceptable data. Ngayon, paano po ba mag-compute ng reliability gamit ang SPSS? Gamit ang SPSS, ang pagko-compute po ng reliability ay ginagawa sa ganitong paraan. Una, kunyari may item na ako dyan. Sa item ko na yan, kailangan ko lang po pumunta sa analyze, palalakihin ko para mas lalo po siyang makita. Pumunta ka lang po sa taas sa analyze, then pumunta ka sa scale. Makikita mo yung reliability analysis. I-click mo po yan, tapos may magpa-pop up na ganito. So pagpaka-pop up niya ng ganito, ang gagawin mo po, lahat ng item na gusto mong i-check ang reliability niya po, papuntahin mo dito sa items. At i-click mo yung statistics. Pagka-click ng statistics, may magpa-pop up na naman po yan. Ito yung magpa-pop up. Sa malapitan, ito yung mukha nun. Yun. So, paki-check mo itong scale if item is deleted para malaman natin na kung i-delete natin yung isang item, tataas pa ba yung reliability index ng buong questionnaire. Then, i-click mo lang ang continue, then i-click mo itong okay. At lalabas po yung result. So, for example, ito yung result na lalabas. Pagkalabas po ng result na ito, so, i-interpret mo na ngayon itong Cronbach's alpha. So, meron akong 20 items na sinalang. So, basic interpretation to that is that the Cronbach alpha is 0.080 or 8% shows our low reliability of the instrument. So, mababa po ang reliability niya. So, ibig sabihin, may mga item ka doon, subukan mo pong i-navigate para ipang-delete mo yung ibang item para tataas pa po yung reliability mo. So, sa item naman, yung chinekan mo kanina, dito na po yung lalabas. Itong if item is deleted. So, for example, dinilit mo yung item na ito. Magkakaroon ka ngayon ng negative alpha, which is negative 8.7. Pero kunyari, item number 2, dinilit mo ito tapos nirun mo ulit ang Cronbach alpha pero hindi nakasali ang item number 2, ang reliability index mo ay aangat sa 22.7%. Yun po ang kalalabasan nun. Tapos ang ibang mga parte naman po niyan, dito ay magbabago naman po yun. Magbabago yung ibang item dito. So, hindi ako sigurado kung ilan ang lalabas dito. Baka pag-run mo na wala na itong I2, itong item number 2 ay magiging, shall we say, 0.46 na dito sa item number 4. So, pag dinelete mo naman yon, ang buong matitirahan, wala na yung item 2, wala nang item 4, magiging 47% na po ang reliability niya. So, yun po ang ginagawa ng pagko-compute ng Cronbach alpha. Hanggang sa ma-achieve mo at matitira na lang yung acceptable index ng alpha para masabi mo reliable na yung items ng questionnaire mo. So, paano po ba sinusulat yan? Ang Cronbach alpha po, mostly makikita mo po ito ang result sa chapter 3.
Sa chapter 3 po, under instrumentation, dapat dinidiscuss mo po doon ang reliability index ng questionnaire mo. So, paano po yun isusulat sa inyong manuscript? So, posible, ganito yung explanation mo doon. So, the researcher conducted a reliability through pilot testing and undergo the reliability test. The result of Cronbach alpha was 0.080 or 8%. Then, alpha na symbol. Then 080 and manifest that the reliability of the instrument is poor and not good to be used for the current study. So kadalasan, ang lalabas po dito is otherwise ng pinapakita ko. So posible baka sa actual na po, kakanda kayo ng reliability index, ang lalabas po doon is baka 80 something. So that is a good kind of instrument at maganda po siya para gamitin sa inyong reliability test. Yun po yun ang pwedeng mangyari. So, magkaganon man, ang pangalawang aspect pa po ay yung normality test. Sa normality test naman po, isang requirements po sa bago tayo mag-hypothesis testing is kailangan nating siguraduhin na normal ang data natin. So, para masiguro nating normal ang data natin, meron pong dalawang kaparaanan doon. Kadalasan, ang ginagamit is itong tinatawag na Shapiro-Wilk test. Pero may isa pang kaparaanan doon. Ang gamitin mo ang Z proportion or Z ratio. So, yung unang kaparaanan, ito yon. Kung may data ko na kunyari, punta ka po sa analyze. So, sa pangmalapitan. Pangmalapitan, pumunta ka po sa analyze, then descriptives. Then, punta po sa explore. Then, may magpa-pop up po dyan. Ito po yung magpa-pop up doon. So, sa nag-pop up po dyan, palakihin po natin. Ito po yon. So, kunyari, susubukan ko yung item number 1. Yung item number 1 po ba, normally distributed yon o hindi? Base sa edad. May tatlo po ako ditong edad. Merong young, middle, and old. So, kailangan ma-check natin yung bawat criterion kung normal ba siya o hindi. Kasi kung perfect normal yan, tatlo ang kinukumpara natin, posible siyang maging criteria ng ANOVA kung nag-check tayo ng test of difference. Pero, hindi lang po yun ang requirements ng ANOVA in the future. Malalaman po ninyo yan. So, ito po yung gagawin ninyo. Yung item po na andito, for example, item number 1, i-transfer mo dito. Yung category na gusto mong i-check, i-transfer mo dito sa factor list. Next, i-click mo po yung plots. May magpa-pop up po dyan sa plots. Sa plots po, ito yung magpa-pop up. Ngayon, sa pangmalapitan, ito yung mukha niyan. Yon. Pagka-click mo, pag-pop up ng plots, automatic may check po yan ang stem and leaf. So yung gagawin mo, i-uncheck mo po yan. I-check mo lang yung histogram at i-check mo yung normality plots with test. Yun po. And you click continue and okay. So ang kalalabasan po nun ay ganito. So this is the first part. So sa first part po dito, ito po yun. For example, sa age na young, normal ba ang item number 1? So, para ma-check mo po yon, ang formula po, pwede kang gumamit ng skewness and standard error. Wala pong computation na ganito na direkta sa SPSS. Kaya nangangailangan po siya ng hand computation or manual computation. Yung value ng skewness, i-divide mo sa standard error ng skewness. Then yung kurtosis, i-divide mo naman sa standard error also ng kurtosis. Yun po ang posibleng mangyari. So, masasabi mong normal ang data kung ang result nito ay nasa between negative 1.96 until positive 1.96. Doon lang po papasok ang resulta. Kapag ang result po dyan ay mas mababa pa sa negative 1.96, ibig sabihin yung data mo ay hindi normal. Kapag sumobra naman siya sa positive 1.96, again, yung data mo ay hindi normal. Yan po ang isang paraan. Yung pangalawang paraan, pwede po natin gamitin yung Shapiro-Wilk test. So sa Shapiro-Wilk test, ito po yung result. Dito po, ang hypothesis po dito ay iba naman.
So, ito sa pangmalapitan ang result. So, check. Ito yung Shapiro-Wilk test. Tignan lang po natin yung sig value. Check the Shapiro-Wilk test. The sig value must greater than 0.05. Hence, the data for all factors in this case is not normal. Ito naman yung ruling. Magkaiba siya sa ruling doon sa isa. Kaya kung mag-check ka ng normality, you should decide first. Saan yung gagamitin mo po? Shapiro po ba o Z ratio? So, dito, pinapakita niya na hindi normal ang data. So, kung nakita nyo kanina, gamit ang Z-score, Z ratio, nagpapakita siyang normal. Pero dito sa Shapiro, pinapakita niyang hindi normal. So, saan ba talaga ka magbabase? Kung susundan natin yung iba pang result, kasi may susunod pa po ito, katulad ng ni-check natin kanina yung histogram, tignan mo ang histogram. Magkamukha ba siya ng normal? So, by just mere inspection, by visual inspection, may resemblance siya ba na normal? So, basically, hindi ito normal. Kasi hindi siya gumagawa ng inverted or somewhat like bell shape. Because as we understand in our basic statistics in our collegiate years, ang mukha ng ating normal curve ay medyo bell shape. So, isa lang po yun. So, dalawa na ang basihan natin na hindi siya normal. Pangatlong basihan natin itong QQ plot. Na makikita mo rin yan pag niran mo yung normality test na sinasabi ko kanina. So, may tinamaan ba kahit isang points man lang? Wala rin. So, ibig sabihin, hindi ito nagja-drive sa normal na klaseng distribution. So, we could now decide that our data is not normally distributed. So, kahit may nauna pa, inspect pa po natin yung ibang result. Huwag nating sintensyahan sa unang strategy lang. So, i-testing pa po natin yung iba. Yun po yun. Para masiguro natin kung ang data natin ay normal o hindi. Yun po yun. Now, paano po ba yan sinusulat? Yung normality test kung nasa manuscript na ninyo. Ito po, sinusulat po dapat ito bago po, for example, may question ka na sa thesis mo o sa research mo na, is there significant difference? Dapat po, bago ka mag-present ng result ng t-test mo, i-present mo muna kung bakit t-test yung ginamit mo. So basically, ma-justify mo yon pag sinabi mong table 3.4, for example, eto, ni-present mo t-test. So dapat i-present mo muna yung normality index ng data mo para ma-justify mo na normally distributed ito. So posible, isa ito sa basihan ng nag-serve as statistician niya na pinili niya ito. Dahil isang characteristics ng t-test ay dapat ang data ay normally distributed. Kapag hindi normally distributed, disqualified siya sa requirements ng t-test. So, ito yung posibleng makita mo doon bago mo i-discuss yung result ng t-test mo. I-establish mo muna na ang result ng Shapiro-Wilk test mo ay lumalabas na not normal siya. So, kung not normal siya, so basically, hindi t-test yun. And we will discuss that afterwards. Kung ano ang gagamitin kung sakaling nagkataon na hindi siya normal and other requirements. So, yun po yun. If you observe, ang manner po ng discussion sa mga manuscript po ay merong tatlong aspeto. Yung pinakaunang aspeto sa pag-discuss mo sa chapter 4 is number 1, there must be a chart or table. Isa yon, especially in quantitative. I'm just talking only in quantitative, not on qualitative data. So in quantitative, there must be a chart or table. Second, there must be a textual representation. Textual representation, ito po yon ang nakikita nyo. That is textual. And third one, there must be a notation. So notations is presented just like this one. Mga notations po. Mga notation. So again, the basic and essentials parts during chapter 4 results in discussions are, there must be a chart or table, there must be a textual representation or textual presentation or textual discussion, and there must be a notation. So ang notation is very essential po yan
Kasi sa format po, kung pagbabasihan lang natin yung solo na APA format, yun din po ang sinusunod. That is the principles behind the APA format. So, merong textual at merong notation. Yun po ang basic principles. So, again, ang eto, dapat itong may kulang pa sa area na to. Ano ang kulang na yon? Ang kulang sa area na po na ito is yung citation. Citation na tama ang desisyon kong not normal ang mga na-compute ko. So, dapat magsa-cite ka na this is parallel to the or this is based on the result provided by a certain individual that the following characteristics is a characteristics of a not normally distributed data given the Shapiro-Wilk test result. And the rest, yung kurtosis mo, given yung standard error mo, and the rest, the QQ plots mo, yun po ang basihan para ma-establish mo normal ang data mo. So, now, what are the prerequisites for hypothesis testing? Ano po ba ang requirements? Again, balikan natin yung pinag-usapan last time. So, undergo checking. First, check the nature of the data, check the level of measurement, check the normality, check the question, check the number of factors, check the parameter of source, check the sampling technique, and you may now prescribe the appropriate statistical tool. So, pwede ka nang magreseta. So, umpisahan natin ngayon ang hypothesis testing. Ang unang statistical tool is we have here the t-test of independence. Ngayon, sa naalala nyo lang, kailan kaya yun ginagamit? So, maybe, ang isang posibleng sagot doon, basta yun, ginagamit yun pag dalawa ang kino-compare. So, yun kadalasan ang standing notions ng mga nag-aral na sa kolehiyo. But, may mga bagay doon na nakatago. At eto yon. So, we must undergo again checking procedure. So, again, i-check natin yung data. So, ipagpalagay natin, eto yon. Ang requirements para gumamit ng t-test of independence is, of course, ang nature ng data mo ay dapat quantitative. Hindi naman natin pwedeng computan ang qualitative. Next, check the level of measurement. Available lang po ito sa interval, ratio, or combination. Hindi po siya pwede sa nominal at ordinal. So, dun ka lang dapat gagamit. Check the normality. Required po ito na ang isang data na kino-compare mo ay normal, ang isang data na kino-compare mo ay normal din dapat. Next, check the question. Dapat ang tinatanong dito is there a significant difference? Hindi niya po kayang sagutin yung is there a significant relationship? What are the predictors? Hindi niya kayang sagutin yun. So, ang kaya niya lang sagutin ang yung mga tanong na nag-umpisang is there significant differences? O meron bang pinagkaiba ang isa sa isa? Yun lang ang kaya niyang sagutin. Next, check the number of factors. So, 2 factors lang po ang kino-compare niya. Kung 3 factors po yun, hindi po yun pwedeng i-compare diretso ng t-test. Pero, pwede po niyang i-test, pero ipares-paresin mo muna. 1 and 2, 1 and 3, 3 and 2. So, yun muna ang kalalabasan. Check the parameter. So, ang parameter po nito, dapat po galing sa independent sample versus independent sample. Galing din po posible sa independent population versus independent population. Ano po yung ibig sabihin ng check the parameters? So, ibig sabihin po yon, independent po na nag-exist yung isang data, independent din po nag-exist yung data. For example po niyan, yung kadalasan na chine-check natin, is there significant difference the something in terms of sex between male and female? So, ang mga male can stand alone and mga female can stand alone also. So, they are both independent or independent po siya na population. Population of male and population of female. Next, another, check also the sampling technique. Very important also ito. Pwede lang magagamit ang t-test kung ang sampling technique na ginagamit mo is probability sampling or purposive sampling. Yun lang po ang pwedeng paggamitan. So, kung nag-quota sampling ka, ay hindi ka pwedeng gumamit ng t-test. Kung nag-full enumeration ka, hindi ka pwedeng magamit ng t-test.
Kasi po, full enumeration the definition implies. Bakit ka pa magkakaroon ng paghuhula kung ano pa ang behavior ng ibang parte o ng ibang hindi sumagot, full enumeration na nga Hindi na kailangan hypothesize pa yon kasi nakuha mo na ang buong picture So, by the purpose only of mean, median, or mode, makikita mo nang may diferensya sa data mo. So, under full enumeration. So, sa probability sampling, ibig sabihin, lahat ng parte ng population ay may tsansang mapili. So, pwede po yon. And also, bakit nakasali ang purposive? And we know purposive belongs to non-probability sampling. Nakasali po ang purposive dito because may mga cases tayo, especially in the field of education, may mga cases tayo na gumagamit tayo ng purposive. Specifically, ginagamit natin ito sa mga experimental research design. I would like to compare the academic performance or under traditional teaching versus those under with computer-assisted instruction. So, wala kang magagawa doon. It's either your respondents is drawn purposively based on the certain characteristics. For example, certain characteristics mo, basta second year college ka, automatic respondents kita, basta estudyante ka, for example, ng College of Education. So, kung lahat ng ito, na-secure mo na, strict compliance ito sa ganitong requirements, doon ka magre-resita na gagamitin mo ang t-test of independence. Kung hindi mo ma-met ang isang requirements dito, may alternative po doon. At hindi yon dapat baliin. So, may ibang statistical tool na kapag hindi na-comply dito, may alternative statistical tool po. Kunyari, nagkataon. Lahat ng ito na-comply mo, pero sa normality, yung isang data mo, yung male mo is normal. Yung female mo is not normal. So, disqualified na siya. Again, this is strict compliance with the requirements kung paano po siya piliin. Hindi po pwede yung, dalawa kino-compare ko, okay na yon. Yun pala ang sampling technique niya ay convenient sampling. So, hindi yun pwede because convenient sampling is under non-probability. So, yun po ang pwedeng mangyari. Now, paano po mag-compute ng t-test of independence at saan yun makikita sa SPSS? Makikita po yan dito. So, kung palakihin natin, punta ka lang po sa analyze. Analyze, then compare means, then independent sample t-test. Diyan po yan. Pagka-click nyo po yan, merong magpa-pop up. Yan po ang instruction. Pagka-pop up po, ito yung magpa-pop up. Then, sa malapitan, ito yung mukha niya. So, kunyari, subukan natin. So, sinasabi, not significant. Ibig sabihin, walang diferensya. So, ano ngayon kung walang diferensya? So, simple lang yon. Ang score ng lalaki at babae ay medyo magkapareho. Somewhat the same. Hindi sila pareho. Medyo pareho. May pagka-pareho. You cannot declare it as the same. But medyo pareho lang sila. Kasi walang diferensya daw So, yun po ang magiging discussion mo po. At sa actual manuscript, may dugtong pa po ito. Again, tulad ng sinabi kanina, kailangan pa ng citations. Kapag lumabas na male and female is somewhat the same, so magsasite ka ngayon. Ang result na ito ay kinakalaban niya ba yung mga previous researches? O medyo magkapareho lang ito sa mga previous researches? O yun, ang pwede mong magiging additional to be under your discussion in your chapter 4 kung gagamit ka ng t-test of independence. Ngayon, punta tayo sa Mann-Whitney U-test. Ito po ang counterpart ng t-test of independence. We have also Kolmogorov-Smirnov or KS test. This was designed by a certain mathematicians also and statistician Kolmogorov and Smirnov. So, ngayon, ang Mann-Whitney, kailan to gagamitin? So, again, common ito na ginagamit sa raw data. Kasi may distinction po ang Mann-Whitney versus Kolmogorov-Smirnov. Ang distinction ng dalawa, ang Mann-Whitney ay ginagamit po siya sa raw data. Katulad lang po, sa t-test,
of independence, pwede pong gamitan ito ng Mann-Whitney U-test as counterpart po ng raw data. Yun po yun. So again, these are the requirements para pipili ka na Mann-Whitney U-test ang dapat gamitin yan. Number 1, again, the nature of the data must be also quantitative. The level of measurement is ordinal, interval, ratio, or combination. Again, nawawala si nominal. Kasi si nominal, may sarili po siyang statistical tool. At yan din po ang i-discuss natin as we go along. Dito lang po muna tayo focus sa mga common na ginagamit po ninyong statistical tool nung baka mga college po kayo tapos yung counterpart niya. And we will discuss yung mga missing pa pong mga statistical tool. Check the normality. Normal versus normal man yan, walang problema. Normal versus not normal, wala ring problema. Not normal versus non-normal yung dalawa mong data, wala rin po yung problema. So applicable po siya sa lahat. Normal man po yan ang distribution niya o hindi. Kaya nga kung sakaling nagkataon comply doon sa t-test, lahat, maliban sa normality, ang isa ay normal, yung isa ay not normal, so hindi ka gagamit ng t-test of independence. Dito ka sa Mann-Whitney U-test. Yun po yun. Comply niya lahat ng requirements ng t-test. Pero dito lang nagkatalo. Normal yung isang data mo, not normal yung isa. So again, yung mga parametric tools, mga t-test, ANOVA, those are strict compliance ka sa requirements. Dito, hindi po siya strict compliance sa requirements. Again, yung question niyang sasagutan, as I said, counterpart ito ng t-test, yung is there significant difference pa rin po ang kaya niyang sagutan. Next, check the number of factors. Again, 2 factors pa rin po siya. Check the parameters. Again, applicable po siya sa independent sample versus independent sample. Independent ang population versus independent ang population. Check the sampling technique. Pwede po siya kahit gumamit ka ng probability sampling, kahit gumamit ka rin ng non-probability, dalawang type of sampling, pwede po siyang gamitan ng Mann-Whitney. Kanina sa t-test of independence, restricted lang po sa probability at isang klase ng non-probability which is purposive sampling. So that's the time na pwede kang magreseta ng tinatawag na Mann-Whitney U-test. Yun po yung requirements. Ang Kolmogorov naman po, eto gumagamit ka ng percentage or cumulative data. Yung cumulative data, I think we both understand that kung ang data, first data mo na lumabas is 0.03%, ang susunod mo is 0.08%. So ibig sabihin, nadagdagan ng 0.05%. That is cumulative. Or again, percentage po ang data mo or naka-ratio scale. Doon lang po siya applicable. Kanina, yung Mann-Whitney is applicable sa raw data. Ito, applicable sa cumulative. Ganon din po ang requirements nito. Katulad lang sila. Ang nagkaiba lang po, kung raw data ang gagamitin mo, Mann-Whitney must be Kolmogorov-Smirnov. So, yun po ang kalalabasan. So, paano po hahanapin yun? So, kung gagamit po tayo ng SPSS, ang kalalabasan po nun, pumunta lang po sa analyze. Pumunta sa non-parametric test, pumunta sa legacy dialogues, at pumunta sa independent sample. Sa malapitan, ito po yung mukha nun. Yun. Analyze, non-parametric, legacy dialogues, then 2 independent samples. Yun po yun. Next, may magpa-pop up. Ito po yung magpa-pop up. Meron po diyang Mann-Whitney, meron Kolmogorov. We will discuss further ito yung Moses extreme reaction and also itong Waltz-Wolfowitz runs, kung saan po ito. Kadalasan po ang Waltz-Wolfowitz ay kinagamit po ito ng mga mapa na klaseng mga research. So, again, gusto kong i-test kung there is a significant difference between in item number 1 in terms of sex. Sa malapitan po, ito po yon, ang mukha. So, dito, kung gusto mo lang Mann-Whitney, check mo lang po yung Kolmogorov. Kung gusto mo lang po Kolmogorov dahil ikaw ang nakakaalam ng data na naka-percentage yun o di kaya naka-cumulative arrangement,
So, gagamit ka lang po, i-uncheck mo po yung Mann-Whitney, gagamit ka lang ng Kolmogorov. Yun po yun. Pagkatapos, parang katulad lang po ng t-test of independence, ipapasok mo po yung dalawang group kung gusto mo i-compare. Again, yung coding ko dito in terms of sex is yung 1 is male, yung female is 2. Sa malapitan, ito po yun. So, ang result po nito is ito po yun. Yan. So, kung titignan natin sa malapitan, ito yung kinalabasan ng result. Titignan natin yung Mann-Whitney at pagbabasihan po natin ang sig value niya. So, the result shows that there is no significant difference in the performance of male and female since the sig value is 0.710 as our initial judgment kung may significant difference po ba or hindi. Ngayon, ano lang po ba ang makikita sa table kapag inilagay na natin sa manuscript? Ang makikita lang po sa chapter 4 ninyo, kunyari gagamit kayo nito sa chapter 4 ng manuscript ninyo kung magre-research kayo, ang makikita lang ay ganito, min rank, kung saan makikita nyo rin po yan dito, min rank, n which is 30 o yung number ng sample, then the u value, then the sig value. Then you will have here interpretation again. That is not significant. Anong decision? I-accept mo yung null hypothesis. So again, just like what I said earlier, you have the table, you have the textual discussion, you will have also the notation, and you must have also here the decision. But before that, you have here the interpretation. You have also here the verbal or textual decision. And also, you must present here ano ang conclusion. So, those are essentially found in your chapter 4. Dito, ang item number 1, in terms of sex. So, in terms of sex, dalawa lang yung factors ko sa groupings. I have male and I have female. Then, punta ka sa defined groups. If you notice, question mark ito. So, kailangan mong i-define anong grupo ba yung i-compare mo. On my own notation or codes, I coded 1 to be male and 2 as female. So, gusto ko i-compare yung group na 1 at group na 2. So, i-click ko tong define groups at may magpa-pop up ulit. Ito yung magpa-pop up. Pag pop up po niyan, ilalagay ko yung 1 at 2. And then, click continue. Then, click OK. Then, lalabas po ang result. Ito yon. So, since we have this result, hindi ibig sabihin po lahat ng makikita mo dito, makikita mo rin sa chapter 4 ng dissertation mo, thesis mo, o anumang research na gagamitan mo ng t-test mo. So, hindi lahat ng result dyan. So, dapat marunong tayong mag-extract. Ano lang ang makikita? So, ito lang ang makikita mo. Paano po ba yan isulat sa manuscript? So, kung i-inspect po muna natin ang result, lalabas na significant po ba siya o hindi? Dito lang tayo tumingin. So, lumalabas na hindi po siya significant. So, ang makikita mo naman sa manuscript ay ganito lang. Mean, for which makikita mo rin yun doon sa result. Ito yung mean. Kinopya lang. So, this is what we call extraction coming from SPSS going to your actual manuscript. Then, followed by degrees of freedom. Andun rin po yun sa result. Then, the t-value. Then, the sig value. Then, what's the interpretation? Not significant. Anong decision mo sa hypothesis mo? So, i-accept mo ang null hypothesis mo because there's no significant difference. And you need to discuss that. So, for example here, on my discussion, Table 1 presents the t-test difference in the performance of the respondents when grouped as to sex. So, very common ang pattern na ito. Ito kadalasan na ginagamit ng pattern ng undergrad. Unang style is, ipakilala mo yung title ng table mo. Yun. Pagkatapos, sasabihin mo na ngayon, ano yung mga numerical values dyan, plus the notation. Ngayon, ano po ang interpretation niyan? Anong magiging decision mo sa null hypothesis?
Ngayon, ano ang konklusyon mo? Next, sa Kolmogorov naman po, ito naman yung lalabas. Sa malapitan, ito po yon. Yun. So, anong lalabas ngayon sa table? Kung ito yung lalabas sa resulta. Ang lalabas po, ito po rin po yon. Min rank po ulit. KS. Yung min rank po, katulad lang po ito. Balikan po natin. Yung min rank po, katulad lang po dito sa Kolmogorov. Pero, nagkatalo sila sa value ng KS. Ito, 0.183. At lumalabas din dito na not significant din po siya. So again, the same pattern po kung paano mag-discuss, paano mag-interpret, paano mag-provide ng desisyon, at paano mag-conclude. Yun po yun. Next, we have here t-test of dependence. So sa t-test of independence, ito naman yung mga requirements sa t-test of independence. Una, again, quantitative yung data. Pangalawa, interval, ratio, or combination of interval and ratio ay pwede po yun. Check the normality. Again, strict compliance, normal versus normal. Check the question. It can answer the question, is there significant difference? It can also answer the question, is there significant correlation? Dalawa po ang kaya niyang sagutin. Next, two factors also. You could check also the parameters. So the declared parameters for this is the population must be dependent versus dependent population, or ang sample mo is dependent versus another dependent samples. So when we say dependent, this is very common practice. Yung sa kwan po natin, yung sa experimental studies, katulad ng pre-test versus post-test. Nag-improve po ba yun o hindi? So kung may pinagkaiba, so posibleng nag-improve siya, o di kaya baka, shall we say yung masakit na salita, baka naging, instead na sa fast learner siya, naging slow learner pa siya. Yun ang kalalabasan. So it doesn't follow automatically na kapag significant siya, ay kung may ine-eksperimento kang intervention, tatanggapin mo yung intervention. Inspect first. Baka dahil sa intervention mo, mas bumaba pa yung performance nila. Pero significant siya. Significant nga siya, may diferensya nga, pero ang diferensya pinapakita ay mas bumaba pa sila, hindi mas umakyat. So, dalawang interpretation po yun ang posibleng mangyari. Ang sampling technique lang po dito, probability sampling or purposive. So, dito mas applicable yung purposive. Kasi kadalasan na-design natin kung nag-experimental research po tayo, especially in the field of education, nagkakaroon tayo ng purposive. Yung black one na i-under natin sa traditional teaching or convenient teaching, yung black 2, dadalhin natin sa kay instruction or computer-assisted instruction. Yun, malalaman na natin gamit ang t-test kung meron ba improvement na nangyari o wala. So, yun po yun. So, gagamit tayo ng t-test of dependence. So, para tignan po yun sa SPSS, makikita po ang t-test of independence dito sa, kung lalapitan po natin, dito po sa analyze, compare means, then paired sample t-test. Diyan po yan. Then may magpa-pop up po dyan. So, lalabas ito. So, fill inan nyo po ito. Ano ang first variable mo? For example, your first variable is pre-test. Your second variable is post-test. Pwede po yon. So, sa case lang po ito, just to provide sample, kunyari may pre-test po ako, kunyari din may post-test ako. So, titignan ko kung nag-improve siya o hindi. Then, click OK, lalabas ang result. So, paglabas ng result, ang pre-test niya po, kung i-inspect po natin, may mean po siyang 5.533. Yung post-test niya po, may mean na 5.50. At sa
preliminary inspection po natin, kung titignan po natin, meron po bang relationship siya o wala. So, kung sa pagbabasihan natin yung sig value niya, so lumalabas kung ang ceiling po natin or ang margin of error po natin is 0.05 or 5%, nagkaroon po tayo dito ng sig value ng 14%. Lumagpas po siya. So, anong pinupunto po nun? So, walang pinagkaiba. Walang improvement na nangyari. So, pero kung babalikan po natin yung mean niya na 5.53 and so on, and 5.50, parang bumababa siya. Pero, ang implication po nito, kahit not significant po siya, lumalabas po na hindi halata yung kanyang improvement. Yun po ang pinapatungkol ng not significant siya kahit yung mean niya is magkaiba. Ngayon, ito naman yung paraan ng present nun. Parang katulad lang po ng t-test of independence. So, makikita mo yung mean, number of samples, correlation, makikita mo rin ito. Kung ayaw nyo po ng correlation na ilagay dito, pwede nyo rin po palitan ito. Instead na correlation, dito makikita sa table is t value or t, pwede rin po. Walang problema po yun. Ang dalawa po kasi yung pwedeng pangalan ng t-test of dependence. It's either t-test of dependence or t-test of correlation. Pareho lang po yun. So wala pong pinagkaiba yun. Terminologies lang ang nagbago. But they are both the same kind of statistical tools. Table 4 presents the t-test correlation in the pre-test post-test of the participants. The data unveil that since the correlation value of 0.183 with the corresponding p-value of 141, so correlation, ang number of samples mo na involved, then value ng correlation or value ng t. Kung gusto mo po dito t, dapat t rin po dito sa taas. Then the sig value, so there's no significant correlation in the pre-test and post-test participants. Hence, the null hypothesis is accepted. This implies the score in pre-test has no significant correlation to the post-test. Yun po yung posible mong magiging conclusion. So that is for pre-test. For t-test of dependence, I mean. Now, we go for the Wilcoxon sign rank H-test. Ito po ang counterpart ng t-test of dependent. So again, tulad ng sabi ko kanina, ang t-test of dependent is strict compliance po yun. Kapag hindi siya na-complied, ang kahit saan doon sa nire-require ng t-test of dependence, babaling po ang paningin ninyo dito kay Wilcoxon sign rank H-test. So, ang requirements po nito is, again, quantitative yung data. Yung level of measurement is either ordinal, interval, ratio, or combination of ordinal interval, ordinal ratio, and interval. So, combination po nun, pwede po yon. Yung normality po, again, hindi siya po nagre-require na normal talaga lahat. So, kung may isa ka diyang nakahalo sa dalawang ikukumpara mo, may isa ka diyang nakahalo na not normal, pwede po yon. Next, ang kaya niya lang pong sagutin again is check if there is a significant difference. Hindi niya po kayang sagutin yung check if there is a significant correlation. May isa pa pong counterpart yon na under non-parametric statistical tools. So, dalawang factors din po ang kaya niyang i-compare. Again, dependent po yung sample ng dalawang sample, dependent rin po yung dalawang population. Pwede pong applyan yun. So dito, applicable na yung probability and non-probability sampling na ginagamit. Yun po yun. So kung gumamit ka dyan ng quota lang, quota sampling, and the rest of others, other non-probability sampling, pwede po yun. Ngayon, doon ka lang makapag-reseta ng Wilcoxon sign rank test. Saan po ito makakompute ang Wilcoxon sign rank test? So kung ito yung environment ng SPSS mo, makikita mo siya again sa analyze, non-parametric test, legacy dialogue, two related samples sa malapitan. Ito po siya kung titignan natin sa malapitan. Analyze, then non-parametric test, legacy dialogue, two related samples. Yan po yung
makakakuha tayo ng Wilcoxon sign rank H test. So, ito rin po, parang katulad din po siya ng t-test of dependence ang makikita mo. So, meron tayong Wilcoxon, meron pa dito, i-discuss po natin ito as we go along. Yung sign test po, yung McNemar, marginal homogeneity, i-discuss po rin po yan natin. For the meantime po, doon lang tayo sa mga common statistical tools na ginagamit niyo during the time of your college, and then yung counterpart niya po sa non-parametric. So, ganun din po yung gagawin natin, katulad lang po sa dependent. Wilcoxon lang po ang tatargetin muna natin. Kasi may specific area po na ginagamit lang yung sign test. May specific area lang din na gagamitan mo ng McNemar. At may specific area lang din po itong marginal homogeneity. So, the result is this one. So, as we just preliminary view, ito yung mukha ng result. So again, titignan natin yung sig value. So not significant again siya. Then, paano po siya ilalagay sa manuscript? Ilalagay po siya sa manuscript. Ito po yung kalalabasan nun. So H po ang representation niya. Yan po. Pero kung titignan mo po sa quad, sa result sa SPSS, balikan natin, Z ang makikita mo. Pero pagdating sa manuscript, H po siya. So, on my part, on my personal note, malalaman kong may alam yung taong yun sa statistics kapag H ang nakikita ko dito. Kasi this is well known in the world of statistics na ang symbol po niyan is H. Pero sa computation, makikita mo ay Z. So, hindi lahat po nakakaalam na yun pala yun ang pag-present. Kasi madaling i-identify po. For example, sa part ko, madali kong i-identify kung ano ang statistical tool na ginamit mo. For example, pag nilagay mo dito, kunyari Z, magdududa ako, anong ginamit? Z-test? Student Z-test? Anong ginamit dun? Pero kapag H yan, ay sigurado ako at alam ko yun na ginamitan mo yun ng Wilcoxon. So, yun po. The same also, magpo-provide ka po ng table. Ang title ng table, magpo-provide ka po ng discussion, ang notation niya po, then your interpretation, decision, and your conclusion. So dito tayo sa isa pang common na pinakilala sa inyo during especially college years. Ano ba? Tapos, nung college year mo, magrereklamo ka kasi isang problem lang na puno yung chalkboard. So, kung manual yon. But here, we will discuss ANOVA one-way. Ano po ba ang requirements ng ANOVA one-way? Or other known as ANOVA one-factor, or other known as F-ratio test one-way. Marami po siyang pangalan. Pero isa lang po yon. Ngayon, these are the strict requirements for ANOVA one-way or F-ratio. So, quantitative po dapat ang data, interval or ratio or combination, normal versus normal. O lahat ng data mo po dyan, dapat normal. Kung tatlo kino-compare mo, dapat lahat po yun normal. Kaya niya pong sagutin is there significant difference? So, check the number of factors. So, yung kino-compare po ng ANOVA is 3 or more factors. Kaya niya po i-test ang test of differences. When we say test of differences, may pinagkaiba ba yung first array of data to the second array of data to the third array of data. Independent sample versus independent sample. So, lahat dapat yon are independent sample. Kung tatlo yon, so lahat yon independent sample. Kung tatlo, again, ulit yon, dapat yon nanggaling sa independent population. Yung sampling technique lang po na pwedeng gamitin ay under po sa probability or purposive. So, doon ka po magre-reseta ng ANOVA one-way. So, para mag-compute ng ANOVA one-way, dito po siya makikita. Analyze, compare means, one-way, ANOVA. Or sa malapitan, dito mo po siya makikita. Compare means, analyze, compare means, and one-way ANOVA. Tapos may magpa-pop up po dyan. Ito po yung magpa-pop up sa malapitan. Ito po yung sa malapitan. So, since kanina, just like my earlier example, meron akong tatlong classification. Young, middle, and old. So, gagamitin ko ito.
So, kunyari, ito yung score nila sa isang exam. Iti-test ko kung may diferensya or wala. Then, after that, I will try also to conduct post hoc analysis. So, yung tinatawag pong post hoc analysis, kunyari, nagkataon, significant difference. So, ngayon, dapat kailangan mong i-describe sino ang may significant difference. Si young at si middle, or si young at si old, or si middle at si old. So, kailangan mo ng post hoc analysis. So, sa post hoc analysis, ito po yung magpa-pop up. Sa pagka-pop up po yan, sa malapitan, ito po yung mukha nun. Yan. So, i-check mo dito kung ano pong post hoc analysis ang gagamitin mo. Ang post hoc analysis po, for example, kailan ka gagamit ng Shipay? Kailan ka gagamit ng Tukey? Ito. Kailan ka rin gagamit ng Duncan? So, kadalasan, ito yung mga ginagamit. It's either Shipay, Tukey, or Duncan. So, gagamit ka ng Shipay kapag hindi pantay ang dami. For example, yung young mo ay 8. Ang middle mo is 10. Ang isa mo pa, for example, is yung old mo is 12. So, Shipay ang gagamitin mo doon. Pero kapag pantay lahat sila, kunyari 10, 10, 10, dito ka sa Tukey. Kunyari nagkataon naman ang research mo is experimental. So, gusto mong i-compare ang traditional sa CAI, sa OBE, sa tawag nito, sa online learning na klaseng instruction. So, traditional, compare mo sa tatlong iba pa. So, gagamit ka ng Duncan. Doon po yun ginagamit. So, it simply implies may tatlo kang experimental design, may isa ka lang na control group. Yun po yun. Duncan ang gagamitin mo doon. So, pag-click mo yun nun ng okay, ito yung kalalabasang result. So, preliminarily, kung titignan natin ang result, ito po yung result. Wala pong significant difference ang resulta. Since wala po siyang significant difference na resulta, makikita mo po siya sa manuscript na ganito. Yun ang makikita mo sa manuscript. Yung iba po, hindi po nila dito nilalagyan. Ang nilalagay po dito is source of variance. Kasi po, kung titignan mo po dito sa result, wala pong nakasulat dito. Yung buong eto, kokopyahin mo po yan. Yun ang makikita sa table mo sa chapter 4, sa result in discussion ng thesis mo or dissertation mo. Tapos dudugtong ka na lang ng dalawa pa. Dalawang column pa. At ito yung kalalabasan. So, nagdagdag pa ako ng 2 column, interpretation at saka decision. Anong interpretation? So, there's no significant difference. Then, accept HO. So, pagkatapos nun, ang purpose ng post hoc po, gagamit ka lang ng post hoc kung ang result ay significant. Hindi ka gagamit ng post hoc kung ang result mo ay not significant. Yun po yun. Pero for the purpose na nagamit po ako ng post hoc, kasi kung nag-compute ako na walang post hoc at lumabas na significant, ay uulit ako compute. So, para diretsahan na lang, ang style ko po mag-compute minsan ay dinidiretso ko ng ipo-post hoc. Para kung lumabas man na significant, hindi na ako uulit doon sa SPSS na i-computean ko ulit. So, since wala nang significant difference, this area is useless anymore. So, dito, kino-compare niya ang middle versus old. May significant difference po ba? Wala naman. So, dito naman sa young and old, may significant difference po ba? Wala naman. Dito rin sa young and middle, may significant difference po ba? Wala naman. So, that follows na wala ngang significant difference sa bawat isa rin dito kung i-pair mo sila. So, ang ginagamit niya po dito is iniisa-isa niya po ang t-test dito. Yun po ang kinalabasan. Pinapares-pares niya at ina-applyan niya ng t-test. Yun po ang proseso ng Shipay. Ngayon, punta tayo sa counterpart ng ANOVA one-way. Ang counterpart ng ANOVA one-way is we have here Kroskal-Wallis H-test. So,
Again, tulad ng sinabi kanina, strict compliance yung requirements ng ANOVA one-way. So, ang mga requirements sa Proscal-Wallis are following. Again, quantitative, pwede po ordinal. Dito, ordinal, ratio, interval, or combination ng ordinal at iba pa. Or combination ng interval at ilan man dito sa dalawa, ordinal o ratio. Then, normality, hindi po siya nagre-require ng normality. So, difference also. It can answer the question, is there significant difference? It can compute also 3 or more variables or factors. Yung parameters po natin, dapat galing po siya sa independent sample versus independent sample. O lahat yun sila nanggaling sa independent sample. O di kaya, lahat sila nanggaling sa independent population. Next, check the sample technique. Sampling technique must be, it's either galing siya sa probability sampling or non-probability sampling. That's the time makareseta ka ng Proscal-Wallis. So, saan po yun makikita sa SPSS? Dito po yun. Analyze, non-parametric, legacy dialog, K independent samples. So, sa malapitan, ito po yung mukha nun. Yun. Analyze, non-parametric, legacy dialog, K independent samples. Doon po yun makikita. Ngayon, pagka-click mo po ng K-independent samples, ito na po yung magpa-pop up na lalabas. Since yan na po ang magpa-pop up na lalabas, ipapasok mo na po ngayon ang isa-subject mo for Proscal-Wallis. For example, yung score. Ito yung age score rin kanina. May tatlo po siyang classification. So, dito sa baba, merong sinasabing Proscal-Wallis at Jonquery-Terpstra. So, i-discuss din po natin itong Jonquery-Terpstra as we go along kung saan po yan ginagamit. Tapos, i-click mo po yung define range at sagutan mo po yung question na yung may dalawang question mark. So, pag-click mo po ng define range, ito po may bagong pop-up, lagyan mo po ng value yan. So, yung code ko po is 1 for young, 2 for middle, 3 for old. So, gagamitin ko po yon. Sa malapitan, ito po yon. Yun. So, ano ba yung minimum code na ginamit ko sa pag-encode ng data ko to represent age? So, again, 1 for young, 2 for middle, and 3 for old. Then, click continue and click OK. So, lalabas ang result. This is the result. So, pagkalabas ng result na to, sa malapitan, by just inspection, lalabas na there's no significant difference because the result here is greater than 0.75 ang value ng sig value. Ngayon, kung ilalagay mo na po siya sa table ng manuscript mo, may nakita po ba kayo ditong letter H? Wala din. Saan mo po yon makikita? Kung sa manuscript mo, nagiging ganito na siya. Young, middle, old. And you have 10, 12, 2. Degrees of freedom is 2. The mean rank, andun din po yun, makikita yung mean rank. Ito. Then, you have your H. Yung H mo, ito yung chi-square mo. So, then you have here your p-value. You should provide interpretation. You should provide decision. And here is also the sample discussion. The title of this table could be Test of Difference in Scores of Respondents as to Age. So, essential parts again of a table. There must be a title. There must be also the table itself, and there must be the legend or decision clause or decision standard. When can you say that that is not significant because the p-value is higher than 0.05? Ito sa baba, may notation. And you should start now to discuss. Yun po yun. Hanggang sa muling pagkikita, paalam!